Good day mga kapatid and welcome to our new episode here of Band Together Basic Guitar Tutorial. And ako na naman po ako yung ate, si kapatid na Ana Marie Santos mula po ulit sa lokal ng Santa Rosa, dito po ng Calamba City. Ngayon po ay pag-aaralan po naman natin yung basic music theory. Magagamit po natin yan since alam na po natin yung mga chords. Mas maintindihan po natin siya kung at least familiar po tayo sa ating fretboard kung ano po yung note corresponding each fret po sa ating pong 6 strings. Music theory. Bakit po napaka-importante ito mga kapatid yung malaman po natin yung music theory? Isipin lang po natin na ang music theory ay isang language, isa pong salita or isa pong lengguwahe kailangan po natin na matutunan, lalo-lalo na po sa ating mga aspiring musicians. Magagamit po natin ito para makipag-communicate po tayo sa mga kapwa musicians po natin, lalo na po kung tayo ay tumutugtog sa kasama isang grupo o yung tinatawag po na ensemble. So, napaka-importante po yan na bawa po tayong guitarist, meron po tayong kasama na pianist or keyboardist, kailangan natin na makapag-communicate sa kanila kung tama pa yung pyesa na tutugtugin natin. Marami po kailangan i-consider, gaya po ng pareho po kayo ng key, o pareho po kayo ng notes na tutugtugin sa umpisa, or intro ng kanta, or refrain, chorus. Kaya importante po na matutunan po natin na kahit basic lang po, basic music theory. So, sa akin po ngayon, umpisahan po muna natin syempre yung, kung naalala niyo po sa first episode natin na pinag-usapan natin yung pangalan o letters ng each strings ng gitara na ginagamit po natin. So, gagamitin po natin, as sinabi po natin ay puro letter names po muna tayo. Kailangan familiar po tayo ulit sa mga strings o letters and strings ng ating guitar. So, umpisahan po natin ito kung mag-tune po tayo ng ating episode 1. I hope naalala niyo pa po yan. So, syempre po, yung first, yung po nasa baba, yung pinakamataas na natunog na strings natin. Ito po yung letter E. Second string natin ay letter B. Third string natin ay letter G. Fourth string ay letter D. Fifth, ito yung letter B. At ulit-ulit, ito yung ating sixth string, which is E. Kapareho din po siya ng first string natin. Siyempre magkaiba po yung tono nila. Mataas at mababa. Ito po yung tawag natin open string. So sa pagbabasa po ng note, ang gagamitin po muna natin ay yung 7 letters of the alphabet. So ano-ano po siya? So ito po yung letter A. Start po tayo sa A. B. C. D. E. F. At G. Hanggang G lang po tayo mga kapatid. So pagkatapos po ng letter G, usually, babalik lang po tayo ulit sa umpisa. Babalik lang tayo sa A. So, ganun din po yan. A, sunod ay B, C, E, and so on. Basta after ng G, balik naman po sa A. Ganun lang po. So, dyan lang po tayo mag-start sa A to G. Ngayon, pag-aaralan po natin ngayon yung tinatawag na interval. Ano po ba yung tinatawag na interval? Interval po. Yan po yung distance from one note to another. So, pag-aaralan po natin yan sa susunod nating chart. Sa pag-aaral po natin ng interval, atin po muna gagamitin yung piano. Okay? Para po later on, magamit din natin itong fretboard natin sa ating guitar. Pero for now, para lang maintindihan natin yung intervals, tingnan po muna natin yung piano chart natin. So, mag-start po tayo. Hindi po muna tayo mag-start sa letter A. But instead, lagay po natin muna sa letter C. So, yan po yung C.
Then, sumunod dyan sa CI, syempre po, alam natin, letter D. Sunod ay E. Sunod po sa F ay G. Ano po yung nasabi natin last time? Hanggang G lang po, di ba? Wala po tayong H. Kung hindi, babalik po tayo ulit sa letter A. Since wala pa po tayong A kasi nag-start po tayo sa letter C. So, sunod sa G ay A. Next, B. Pagkatapos po niyan, C. So, dalawa na po yung C natin. Yung sa mababa at ito po sa taas. Ang tawag po dyan, kapag siya po ay natapos na ulit yung isang buong group of letters po natin. Kaya tawag po yan na octave. Yan po siya. Ngayon, kung napansin niyo po, puro white keys lang yung nalagyan natin ng letter names. So, ano po yung black keys na yan? Bakit po yan nandiyan dyan? Siyempre, may pangalan din po yung mga black keys na yan. So, ang pangalan nila, depende po yan sa tinatawag natin sharps and flat. Ano po ba yun? Sharps and flat. Okay. Hindi po yan letter B. Kung naalala po ninyo sa ating previous episodes, meron po tayong mga chords na pinag-aralan na may nakalagay na sharp, na mukhang hashtag, at flat. Wala pa po ba ng flat? Meron na rin po. I remember, nag-aral po tayo ng B-flat chord, di ba po? So, yun po. Hindi po siya B, flat po yung tawag sa kanya. So, ano pong pagkakaiba ng sharp at flat? Yung sharp po, ito po yung i-raise ng half step yung isang note. Ibig sabihin po, pataas. Halimbawa po, dito po tayo sa letter C. So, mag-interval po muna tayo ha. Meron po tayong tinatawag na whole step. Ibig sabihin, isang buo ang interval nila sa isa't isa. C to D ay whole step. So, lagay po natin. Indicate lang po natin. So, C to D, tapos D to E, E to F, F to G, G to A to B, B pabalik ng C. So, yung C to D ay whole step. Ibig sabihin po niyan, mayroon po kasing black key sa gitna. So, whole step po yung tawag sa kanya. Lagay po natin W Ibig sabihin niyan whole step. Ngayon, D to E, meron na naman pong black key sa gitna nila in between them. So, whole step pa rin po siya. Ngayon, E to F. Meron po ba tayo nakitang black key in between them? Wala po. Kaya, siya ay half step. So, gawin lang po natin H pag half step. Ngayon, F to G. Obviously, may black key in between. So, whole step. G to A. There's a black key again. So, it's whole step. A to B. Another one with black key in between. So, it's whole step again. B. And going back to that C again. Meron po ba? Wala. Walang black key in between. So, half step. Po. Yung tinatawag po ngayon na half step, yung from C o yung white key na yon papunta sa black key. Yun yung tinatawag na half step. Saan pupunta dun yung sharp or flat? Okay, remember, lalagyan natin sila ng sharp kapag papataas o pakanan ang punta ng ating black key. Diba? From C, pakanan po yung black key niya, di ba? Paakyat po. Ibig sabihin, tumaas po siya ng kalahati. Pataas. Ngayon, paggaling po siya sa D, tapos ito pong left black key niya, pababa. So, yan ay flat. So, mangyayari po, kung C, ang black key na to ay, bawang inisip po natin, kailangan sharp yung pangalan niya. So, siya ay magiging C sharp or pwede din siyang D flat. Maliwanag po. So, ibig sabihin, ang isang black key ay magkakaroon ng dalawang pangalan. Pwede siyang C sharp, pwede siyang D flat, or halimbawa, yung pangalawang black key na to.
So, siya po ay nasa kanan ng D. So, ano po siya? Tumaas po siya from D, di ba? So, siya ay magiging D sharp. Ngayon, pwede rin siyang maging flat, pero ng E. Kasi bumaba yung E, kaya magiging E flat po siya. Ngayon, ang tawag po natin sa ganyan, yun po ang tinatawag na, sulat po natin. And, ibig sabihin po ng enharmonic, pag one note, have two different names. Depende po kung anong key yung ating tinutugtog. Gawin po natin ngayon yung pattern natin dito na nakita natin sa piano about whole step and half step. So, yung una po, 2 whole, 1 half, 3 whole, and then half yung dulo. So, sa gitara, ang mangyayari niyan by fret. So, pag whole step, 2 fret yung panggagalingan nila o yung 2 fret in between po yung each note natin. So, halimbawa, mag-start po tayo sa second string. O, dito tayo sa open string B. Okay? So, parang ano po yan ha? Ito po yung pinakamababa natin. Ito yung 6th string, yung pinakamababa. Ito yung pinakamataas, yung first string natin, yung E. So, lahat po sila, sabi natin, open string. Okay, naalala po? So, dito po tayo sa second. Ito pong letter B. So, una po natin, yung B na yun sa piano. Nakita po ba natin? Yung B papuntang C, ilang step po siya? Half step. So, ibig sabihin, sa gitara, 1 fret lang po sila in between. Okay? So, isang fret lang po. So, ito na po yan. Sa first fret. So, lalagay po natin dyan, B, sunod ay C. Sulat po natin C. From C, yun na yun, di ba po? C papuntang D ay full step. So, bilang po tayong 2. So, 1, 2. So, dito po tayo. So, sorry po. Dito bilang natin. 1, 2. Yan po. So, yan po yung letter D. Lagay po natin D. From D to E, ano po? Full step. So, bilang tayong 2. So, 1, 2. So, dito po yung E. Lagay po natin. Ngayon, E to F po ay half step. So, isa lang po yan sa fret pag sa gitara. So, 1. So, dito po siya. Ngayon, F po, papuntang G ay full step. So, 2 po ulit na fret. 1, 2. So, dito po yung G. Okay? Ngayon, G to A na po tayo. Full step ulit. So, 2 fret. 1, 2. So, dito po yung A. Then, A to B ay full step. So, bilang ulit tayong 2 fret. 1, 2. So, dito po yung B. B, tapos na tayo sa B. Nasulat na po natin. Ngayon, B to C ay half step. So, isa lang po. B to C. B. C to D, kasi since whole step, 2 frets. D to E, whole step again, 2 frets. Now, E to F is half step, kaya 1 fret lang sa gitara. Now, F to G, whole step, kaya 2 fret din in between. Now, G to A, whole step, yun, 1, 2, bumilang tayo ulit. Then, A to B, it's the same, 1, 2. And then, finally, B to C is half step, B to C. Now, balikan po natin yan. Lalagay po natin lahat ng letters sa ating strings. So, mga open strings po natin. So, ganun din po yan. So, halimbawa, dito naman tayo sa 6th string. Tingnan po kaya natin. So, ano sabi? E to F ay half lang. So, ibig sabihin, katabi na lang. So, 1. So, dito lang. So, dito yung F. Next, F to G. Full step. 1, 2. So, yan po yung G. Ngayon, G to A. Full step. 1, 2. So, yan yung A. Ngayon, after ng A, B. A to B is full step. So, 2 ulit.
1, 2. So, dito po yung B. Yan na. B to C is half step. So, magkatabi lang B, C. So, next. So, C. Bawal yung C ulit. Balik lang tayo doon. C to D is full step. So, bilang 1, 2. So, dito po yung D. D to E. Nakita po natin full step ulit. 1, 2. So, E. And then, E to F is half. So, katabi niya lang yan. E. So, gawin po natin yan ulit para ma-minimize lang natin yung oras sa lahat. Balik po tayo. Ayan. So, natapos na po natin. So, lahat na fill in natin yung ating chart dito, yung ating guitar chart. At napuno natin yung other strings natin. Yung number 6, yung 6th string natin. Itong 4th, 3rd, at 2nd. So, napuno po natin yan. So, nakita nyo po? So, kumpleto na po yung ating chart sa ating guitar. So, check po natin ngayon sa ating guitar fretboard yung ginawa po natin na exercise kanina dun po sa intervals po ng each note, yung full at half step. So, yung naalala po yung sabi natin kanina, sa guitar, yung whole step ay 2 frets in between. Pag half step, isa lang. So, halimbawa, ito po yung first fret. Sumunod na fret sa kanya, half step lang po siya. Then, kung full step naman po, bawag po ang first fret. So, yung una po natin ginawa kanina, yung pong sa 2nd string. Ito po yung letter B. Okay? So, since ang open string po natin ay letter B, ano po sunod sa B? Tama po, letter C. So, kung naalala nyo po, interval po natin sa B to C ay half step. Tingnan po natin ulit yung chart. So, yung ating B to C ay half step. I-memorize lang po natin yan. Yung kung B to C ay half step. For now, ito lang po muna tayo nasa C. Yung muna para madali. So, ang meron lang po pala ay B to C at yung, ano pa po isang half step? Yung po, E to F. Yan, E to F, B to C. Okay? Alala po. So, 2nd string po ulit. So, B. So, yun ang open string natin. Yan po. So, ngayon, susunod sa B ay C. Ang sabi ay half step. So, B, half step niya ay yung first fret. C. Ngayon, C to D ay whole step. So, C, whole step, 1, 2. Ito po yung D. D to E po ay whole step ulit. So, bilang tayong 2. 1, 2. So, ito po. So, ito po ay D, E. Nakuha po? Ngayon, E to F, yung binanggit po natin. E to F is half step. So, E, katabi lang niya, F. Nakuha po? Yan. So, tignan po tayo. F to G is whole step again. So, 2 fret. 1, 2. So, ito yung G. Ulit. So, ito yung F. G. Okay, nagay po natin yung number 2 finger. So, G ngayon, papuntang A, ay whole step din. So, bilang tayo ng 2. 1, 2. So, ito yung A. Ulit po. So, G, A. Diba po? Ngayon, balik po natin yung number 2 finger dyan sa A. Ngayon, A to B is whole step. So, bilang na lang po tayong 2. From there, 1, 2. So, yun po yung B natin ngayon. So, again, A, B. Ngayon, ano po sabi natin? B to C ay half step. So, katabi niya lang. B, C. Nakuha po? Ngayon, ulitin po natin. Balik tayo sa C. Sabi po natin, yung C ay nasa first fret po, di ba? So, C, D, E. Half step lang. F. Whole step. G. Whole step ulit. A. Whole step again. B.
half step. Okay. Parang do, re, mi, fa, sol, la, si, do lang. Do, re, mi, fa. Okay. And yan po yung ating major scale. Okay? Yung po tawag dyan, iba wala naman tayong words na tutunan. Major scale. Okay? Gawin natin yung isa nating example kanina. Yung sa ating 6th string. Ito po sa baba. Ayan. Sa akin sa taas. Pero di pinakababang tunog. So, ano po yung ulit natin? Ito po ay E. So, E to F ay kalahati. Now, F to G, isang buo. So, 1, 2. Next, G to A, dalawa. Whole step ulit, kaya dalawa. G, A. A to B, isang buo. 1, 2. Now, B to C, half lang. So, yan yung C. C to D, isang buo. Dalawa ulit. Next, isang buo, kaya dalawa. And then, D to E, isang buo, E. Napansin po natin na dito sa chart na ginawa natin, hindi kumpleto lahat yung mga nakasulat. Hindi po, may mga fret po tayo na hindi po natin nalagyan na nalib lang po natin yung space. Pero i-explain po natin kung ano po ba yung dapat na nakalagay doon sa mga nalibanan po natin ng fret. Kung maalala niyo po kanina yung pinag-aralan natin regarding po sa sharp, ulit po, yung sharp po yung mukhang hashtag. Ibig sabihin po niya is raise or pataas, raise the note a half step. So dito po sa ating piano, kung ito ay C, raise the note half step, yun po yung black key. Kaya po siya magiging sharp. Kumbaga, pakanan, paakyat, pataas. Sharp po siya. Ngayon, pag naman po pakaliwa, let's say for example, yung letter D, kasi siya lang yung C natin, wala pa tayong black key dito. So, dito lang tayo para madaling example. Letter D. So, siya meron siyang black key sa left side niya. Or, tatawagin natin siyang D flat kapag yung black key na yon ay nasa left. So, ibig sabihin, lowers the note half step. Yan po. So, ito magiging D flat. So, tatanong po nila, ano po yung D sharp? D sharp din po ba yun? Hindi po. Kaya po na nasabi natin kanina, yung sharp is raised by a half step. So, tataas po siya. So, ano po yung nasa right side niya? Yun. Ito yung D sharp. So, ano po yung pwedeng enharmonic niyan? Ano po yung enharmonic? Yung pangalan niyang isa. So, siya ay D sharp. Magiging, ano yung nandun sa katabi niya? Magiging E flat yan. Kasi siya yung nasa left ng letter E. Okay, balik po tayo sa guitar. So, dito po tayo sa ginawa nating fretboard. Mahalaga din po na ma-memorize po natin yan. Mag-focus po muna tayo ng puro walang sharp or flat dito sa ating guitar. Kasi pag sinulat po natin lahat yan, masakit sa ulo. So, mag-focus lang po muna tayo dyan sa mga walang sharp or flat. Yung po yung purpose bakit yung iba wala. So, ano po sa tingin nyo ito? Dito po tayo sa second string. Ito pong sa may letter C. Yung B na open string natin, yung tinugtog po natin kanina sa gitara. Yun yung C. Okay? So, syempre, yung katabi po niya ay magiging C. Tumaas po sa kanan, C sharp. Naku po. D, ano po yun? Sa kanan niya ay D sharp. Ano po yun? Pwede po ba natin gawing flat? Yes! The same thing as what we did here po sa piano. Ganon din siya sa guitar. So, siya ay nasa kaliwa nitong letter D na to. So, siya ay magiging D flat. So, ito po ay pwede siyang D sharp or E flat. Okay? So, gusto na po yung E at F. By the way po, yung F, pwede natin siyang gawing E sharp din. Focus na lang muna tayo sa mga may liban po na fret dito. So, F, yung katabi po niya ay F sharp. Na pwedeng maging, since may G doon, G flat. G, may katabi po siya, G sharp, then pwede siyang A flat. Ano po? Yung sumunod, A sharp,
or B flat. Okay? Nakuha po ba mga kapatid? So by the way po mga kapatid, ito po yung ginawa po natin na chart ng ating fretboard. So, una po, review lang po natin. Ito po yung open string natin. Ito po yung E, B, G, D, A, E. Okay? Ito po yan. So, bakit ganyan yung pagpapasulat? Kasi pag tinignan po natin yung gitara, syempre po yung sa baba natin ito. Tapos kung ma-observe nyo po, tignan nyo pong mabuti yung ating chart na ginawa. So, yan po yung open string natin. Mauulit po yan. Magkakaroon siya ng inulit dito po sa palm, 12 na fret. Check nyo po. Ito at ito pong 12. Hindi ko na po tinapos yung mga nandito. Para gusto ko pakita isa inyo itong nasa 12 fret po natin. Kita nyo po ba? Pareho po sila, di po ba? So, ibig po sabihin, maulit lang po ulit yung cycle after that 12 fret. Parang isang, ano pinita ko kanina, octave. Balik lang ulit sa E. So, susunod dyan, pareho lang din nun. So, ano yung sumunod dun? Pareho lang. Ngayon, ma-observe po natin yan. Kung titignan po natin yung mga gitara natin. Kung mapapansin nyo po yung, minsan po sa gilid ng mga gitara. Dito po sa gitara ko kasi, nakalagay siya dito sa gilid. Yung may parang, parang may nakalagay yung tanda. Minsan dito po yung nakasulat yung bilog. After third fret, yung bilog dyan. Tapos dito. Tapos merong dalawa. Okay? Yung nakita nyo na dalawa, ito po sa akin sa may bandang gilid. Ayan. So, ibig sabihin yan po ulit yung cycle. So, yung dulo na yan, yan yung parang open string. Diba? Ito po yung tulog ng open string natin. I'll start po from 6 string paakyat. So, okay, ganun po siya. So, sa 12 string natin, ulitin po natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pag hindi po sigurado pa. Pero yun po yun talaga. Yung may dalawang nakalagay yung dot po. So, pag pinunod po natin yun, most likely ganito nun. Okay, pareho po ha. Pag wala po, and then, ito pong sa after 12 string, diba po? Pareho po. Ang kaibahan na nila mas mataas kasi nandito na po tayo sa dito. Mataas na fret. So, ulitin lang yung cycle na yun. Well po mga kapatid, sana may natutunan kayo sa episode natin ngayon. Konting music theory lang para malaman din natin, ma-identify natin yung mga notes sa ating guitar fretboard. Tinatawag na fret notes. Is familiar na po tayo. Napag-aralan po natin kanina yung sa second string. Ngayon, practice lang po sila. Halimbawa dito sa ating 6th string. Napansin nyo yung last episode natin yung ginamit po natin yung barre chords. Letter F. So, ito po yung F natin. Alala po ito muna. Okay. May purpose po yun, yung bar note natin. Kasi yan po yung pinaka-bass note ng F. So, pag naging chord siya, naging gano'n. So, siya yung pinaka-mababang note. So, ano po daw siya? F. So, ano po ulit yung ano natin? 6th string natin ay letter E. Diba po ba? So, ano po yung first fret? Wala po dun sa E string na yun, sa E na open string. So, sa E, E to F ay half step. So, magkatabi lang sila. So, E, F. Kaya po siya yun. Okay. Sana po may natutunan sila sa ating episode ngayon. At tutuloy pa rin po natin by our next episode. Magko-construct naman tayo ng chords or since yung alam na po natin yung review lang po tayo yung mga natutunan natin na chords from episode 1. Gagawin na po natin yung papakita ko sa inyo yung mga common na chord progression sa guitar. Magkakaroon po natin lahat yung mga chords na napag-aralan natin. Di ba mga kapatid? See you po ulit on our next episode.
Bye po!